Welcome to English Grammar Lesson Tagalog Edition with me, Teacher Maya, na magbibigay na naman sa inyo ng isang short quiz with answers and explanation. Simulan na natin. Paano ginagamit ang ing form ng verb? Take this quiz to find out. Ano ang function ng looking dito? Ito ay isang verb. Paano ginamit ang seeing sa sentence na to? Ginamit itong noun. Ano ang function ng swimming dito? Ito ay noun. Ano ang function ng smiling dito? Ito ay noun. Paano ginamit ang climbing dito? Ginamit itong adjective. Bakit yun ang answers? Ito ang explanation. Verb ang looking sa sentence na to dahil kasunod ito sa helping verb na been, isang be verb. Kapag kasunod ang ing verb form ng isang be verb na helping verb, main verb ang function nito. Kinokompleto nito ang continuous tense ng verb. Noun ang seeing sa sentence na to dahil kasunod ito ng isang preposition. Ang mga prepositions ay sinusundan ng either pronouns or nouns. Kung hindi ito pronoun, ito ay isang noun. Kagaya ng for at in dito. Kasunod nito ay mga nouns, kaya pwede rin itong sundan ng ing form ng verb as noun. So pwede natin gawing for cutting, in writing. Noun ang swimming dito dahil object ito ng verb na like. Ang pwedeng gawing object ng verb sa mga choices ay ang noun. Noun ang smiling dito dahil ito ang subject ng sentence. Ang noun lang among the choices ang pwedeng gawing subject ng sentence. Adjective ang climbing dito dahil nagde-describe ito sa plants. Anong klaseng plants? Climbing plants. Makikilalang isang adjective ang ing form of the verb dahil katabi ito sa noun na dinidescribe nito at hindi ito kasunod ng isang be verb. Dito, kasunod ito ng isang noun quantifier na some. Madalas, ang adjective na ing form ng verb ay kasunod ng noun determiners like articles a, and, the, or quantifiers like some, a lot of, or many. That's all for this video. Thank you so much for watching. Have an amazing day.